Mula dito sa La Purísima, Nuevo Ocampo, Camarines Sur, JFS na yan! Tapos ma'am, ano po, iyan po kaya ma'am, pigbakal po sa mo ni, ni Sir Arvin po, worth 10,000. Kaso kulang pa mo ma'am ng 6,500. Oo. Sabi da po ma'am, ginandaman ko anon. Ay, mayo man akong kwarta. Iyo po, sabi da po. Tapos kabali naman po naman ang delivery fee po. Kuya Big, si Tony Lancero at ngayon ako muna ang makakasama nyo bilang maging love ambassador ng JFS Petals and Services because we just don't create, we captivate. Kung sa mga nakaraang araw ay pununtahan natin si Daragang Magayon sa Albay, nilagpasan natin ang Minalabak, ang San Fernando at ang Pasacao. Ngayon naman pupuntahan natin ang third class classic municipality ng Ocampo, Camarines Sur. Pero before that, tingnan na muna natin ang mga packages na inihanda ng kanyang pamilya kasama ang JFS Petals and Services. So meron tayo dito 3 pieces go, may Dunkin Donut, may Pancit Pilao, may customized cake, may dalawang pizza at meron tayong heart-shaped bubble balloon na mamaya ay papabutungin natin. At meron tayong fresh flower bouquet na may 10,000 pesos. And for our social media account, please do like and follow our Facebook, Instagram, YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please do follow me on my Facebook, Instagram, YouTube at Tony Lancero. Kaya tara't ano ba hinihintay nyo? Samahan nyo kami sorpresahin si Nanay Helen sa Ocampo, Camarines Sur. Tara! Kaya mga ka-JFS, nandito na po tayo sa location. So hinahanap na lang po namin yung exact location po ni Nanay Helen. So medyo may kalayuan pero dahil sa gusto natin magyatid ng saya, ay pupuntahan talaga natin kahit saan sulok man yan, di ba, ng Bicol? Yes, ang cute. Ganda naman po ng po natin, ng mga kasama at po. Yes, so mamaya po, balik po tayo. Subscribe sa YouTube po. Ito talaga. Ito. Okay lang yan mga problema. Uy, ma-ready ako mga tugpo. Kano naman tugpo? Tao po. Forward po ata ka mo iling si Ay, Marina po. Marina hapon. Nya, pwede po mag-apot. Hindi po si Ma'am Nanay Helen. Nya po si Nanay Helen. Iyo po. Bakit po? Ay, hello po. Marina hapon po. Ikaw po si Nanay Helen. Ay, iyo po. Ali po kayo kami sa Beloy Daso, Food Corporation po. May ma-deliver lang po kami po ng products po. Ali po ko Sir Arvin. Opo. Ay, iyo po. Mapaiba lang po kami, ma'am. Mapa-picture. Takay po, po kaya, ma'am, ng pruweba na marireceive po nindo. Iyo po. Iyo po. Tapos, ma'am, ma'am? Ako po si Tony po, ma'am. Na maano po sa Beloy Daso po. Si Sir Arvin po ang nagpadara. Iba na lang po kamo, ma'am. Na ma-picture po. Tapos, ma'am, po, iyan po kaya, ma'am, pigbakal po sa mo ni, ni Sir Arvin po, worth 10,000. Kaso kulang pa po, ma'am, ng 6,500. Oo. Sabi da po, ma'am, ginandaman ko anon. Ay, mayo man akong kwarta. Iyo po, sabi da po. Tapos, kabali naman po naman ang delivery fee po. Nya naman po naman, ma'am, ang delivery fee po, ma'am, sa Tawagi raw si Bobok, noy. Dahil po kamo sinabihan ni Sir Arvin. Dahil nga ni. Dahil ko man nga ni ang aram, noy. Iyo po. Iyo. Ilingan na muna po ulugod, ma'am, si package, ma'am, para ma'am, mapapicture, para maapudan po nindo, ma'am. Apo di raw ninyo si Boknoy.
A few moments later. Kinabahan ako na. Nay, paano lang po kami mananing, mapapicture lang po para mailin po ng Sir Arvin na na-receive po nindo. Tapos ma'am, atyan po ma'am, Nagpa-picture pero walang pangbayad. Nay, 6'5" man lang po ito, Nay. Dak po, ligi po, Nay. Eh po, patabayan po ako man. Sige po. Bukasan man ako nito, Nay. Baka lang po ako, Nay, ng resibo. Ayan po. Okay, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan ma'am, once again po, happy birthday po Nanay Helen. Kami po from Jeff S. Petals and Services po. So ito po ma'am, ay ipadala po ni Sir Arvin po sa inyo ma'am para surprisein po kayo ma'am sa inyo pong karawan. Ilang taon na po kayo ma'am? 73 po. Wow, 73. Hindi halata si nanay na 73, no? Parang 72. Parang 72 lang si nanay, di ba? Naitanggapin niyo po ang ang munting handog po ng JFS Petals and Services po sa inyo, ma'am. And syempre hindi makakompleto ang isang kagandahan ni nanay pag wala po siyang happy birthday sash from JFS Petals and Services. Wow, para nanalo si nanay ng pageant, Miss Ocampo. Miss Ocampo, Miss Nuevo La Purísima Ocampo. Nay, meron po kayo, ma'am. Meron po kayong Coke, Dunkin' Donut, may pizza po kayo ma'am at may bilao ng pansit. May customized cake po kayo ma'am at hindi makokompleto ang isang dalaga. Wow, dalaga. Ang isang queen ng Ocampo kung wala siyang fresh flower bouquet with 10,000 pesos! Yes naman! Bukod si nanay, parang tuwang-tuwa nanay ang mga apo niyo po sa natanggap niyo po. Ano po mga sa atin niyo po ma'am? Nasurpresa po ba kayo ma'am? Nagpapasalamat ako sa anak ko at lalo na sa inyo po nakarating dito. At sana haba pa ang buhay naming mag-asawa. O palakpakan naman kayo dyan. Ang ganda naman ng wish ni nanay. So nanay, happy birthday po once again po from JFS Petals and Services po. So ngayon po baka po may gustong may bumati po sa family niyo po, yung anak or apo niyo po na nandito. Tatay, message lang po kinanay. Isa po ba yung husband niyo po? Opo. Ay, dito po kayo, Nay. Sa gitna po kayo para kita-kita po yung gano'n. Tara na po. Ano po yung name niyo, tatay? Ano po pangalan? Aquilino. Wow, Aquilino. Si Tatay Aquilino, magbigay po ng konting message po para kay Nanay Helen. Sige. Sabi kayo, tay. Dito po kayo. Maraming salamat sa birthday. Sige mo yan, Sige, tay. Maraming salamat sa nanay. Bibi, ano mo na dahil? Dapat mahaba pa yung mga buhay namin. Ano po, tay? Susunod na taon. Yes po. Very emotional na si Daddy ngayon. So ang hihingin naman ni Daddy is yung humaba po yung yung buhay po nila. At maraming taon pa po Daddy at aabutan niyo pa po yung magsisianakan po yung lahat niya pong apo. And very sweet po yung message ni Tatay kasi word of thanks po kay Nanay Helen. And thank you daw po sabi daw po ni Tatay. And alam po naman namin na mahal ka po ni Tatay. So isang hug and kiss naman nga po dyan sa mahal niya pong asawa. Hindi po kami uuwi. Nanay, hindi po kami uwi pag wala pong kiss and hug po para kita. Palapakan naman dyan! Kaya po isang kiss and hug naman po. Yes po, kiss and hug. Kiss na din tatay. Si nanay, parang 18 years old. Nanay, na po ang anak niyo, Nay. 6, tapos isang halik lang, Nay. Bunso yung nagbigay nito sa akin. Bunso. Wow, mapagmahal talaga yung lahat ng bunso at lahat ng mga anak niyo po, Nay. So isang kiss naman dyan, tatay. Iwag na. Si tatay nag-aabang, Nay.
Nagkakagat-labi na po pati si tatay. Nagkakagat-labi na po si tatay. O sabi daw niya, isa lang naman daw. Nanay, isa po sa lips or sa cheek? Yes. Si nanay kinikilig gusto na. Ay, syempre. Ay, sayang naman po yung kagat-labi ni tatay kung hindi siya po halik sa inyo. So, isang kiss naman po tatay dyan kinanay. Sige naman po, ipakita niyo naman. Isang kiss po, tatay. Ano ba naman kayo dyan? So maraming salamat tayo and very sweet naman po talaga sila at hindi naman po talaga makakailan natin na naka-anim silang anak. Wow, ang dami po. So sino naman po ang gusto pa mag-message po ngayon dito? Isang apo po. Isang ako. May apo po kayo dito, Nay? Dami. Or anak? May anak po kayo dito, Nay? Oo, mayroon na yun siya. Ito po. Oo. Tara, Nay. Panganay ko po. Tara, Nanay. Ano po name niyo po nila? Lisa po. Oh, Lisa Soberano po. Ano po? Sige po. Nay, ano po? Wish ko lang kay mama ko, maghaba pa ang buhay, madami pang birthday, tapos, basta, wish ko kay mama, yung good health, tapos, more strength, tapos gabayan ni Lord. Yes naman. Very short po pero very teary-eyed po ngayon si nanay po. Si nanay Lisa po. So isang hug and kiss naman po dyan kinanay. Yes naman po. Yes, palakpakan naman po dyan. So iba naman po talaga yung isang pagmamahal ng isang ano po. Yung unang anak, siya po talaga yung pinakauna niya pong minahal na anak. Siyempre, at alam naman na po namin na mahal niya po yung anak niya po. At very teary-eyed po si nanay Lisa. So sino pa po ang gusto dyan bumate or po? Isa pong mag-message po, isang apo po, isang pagmamahal ng apo po. Kay na, ikabaga. May anak pa po kayo dito, Nay? Madami. Yun na, Chris. Sino pa po? Ay, yun si nanay, lumapit. Tara, Nay. Mag-message lang po tayo kay nanay. Kapatid niya po. Ay, tara, ano name niyo, nanay? Ano pangalan niyo po? Kapatid ako nila. Ay, kapatid mo po. At, message na po kayo, Nay. Tara na po. Dito na po kayo, tabi na po kayo kay nanay. Ayanti! Sasabi lang sa kanya ay happy birthday lang at sa haba niyang buhay. Yes po. So parehas po yung mga request po ng lahat na long life po para mas marami pa po tayong masubaybayan ng mga birthday ng mga kapamilya niyo po. So nanay, isang kiss and hug naman po sa inyo pong kapatid. Mahihain po. Pero sige lang po. Minsan lang po yung birthday po natin at pakita po natin na mahal naman po natin sila. So palakpakan naman po dyan. And maraming salamat po. And magbabasa lang po tayo ng message po. So nanay, meron pong isang message po sa inyo yung napadala po ng sulat ng Sir Arvin po. So ito po yung sulat niya po. Hello ma. Una sa lahat, gusto mi po ikang bation ning happy birthday sa imo mama ko. Ma, sana nagsorpresa mi ika ma. Deserve mo iningon niya na birthday mo. Gusto mi man ipamati sa imo na minsan igwan na magayon na sorpresa sa imong buhay. Mama, hangad ko lang permi sa mahal na Diyos. Natawan po kamo ning alawig na buhay kamo ni Papa. Sana dai mo pa kaseryoson ang mga problema ta sa buhay ta, problema sana yan. Dai yan nakakagayon. Basta permi lang kitang nagpapangadji sa mahal na Diyos. Ma, salamat sa gabos sa mga suporta and guidance. Sana digdi sa diit ming sorpresa, makabawi man kita sa mga sakripisyo nindo sa mo. Magturugang, thank you for unconditional love. Happy birthday ma, love me po ika ni Papa. So palakpakan naman po diyan para sa isang birthday. Message po ni Sir Arvin. So ano po masasabi niyo po sa anak niya po na nanonood po ngayon? Salamat sa niya pag-effort niya po araw kayo yan na hindi ko nga ito inaasahan na mayroon nito. Kaya lang nabigla nga ako nang may naghahanap sa akin. Kaya maraming salamat sa kanya. Yes po. Punong-puno po na pasasalamat po si Nanay Helen sa kanyang anak po. Palakpakan naman po tayo dyan. And syempre, na-deserve niyo naman po ang isang ganitong sorpresa. Lalo na po, ikaw po ay isang dakilang ina na nagbigay po ng buhay at nagbigay po ng pag-asa at nagbigay po ng maraming pag-asa po sa inyong mga anak po. So, samahan niyo po kami mga ka-JFS at isa pa natin, kantaan na natin si Mami ng happy birthday. Mamaya-maya lamang at samahan niyo pa rin kami dito sa Ocampo, Camarines Sur.
Ayun, live na live pa rin tayo dito sa Ocampo Camarines Sur para surprisahin si nanay. At hindi lang yan, siyempre hindi makukompleto ang birthday ni nanay pag hindi natin siya kakanta ng another happy birthday with kanyang napakagandang cake. So sabay-sabay tayo in 1, 2, 3, go! Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, happy birthday nanay. Ano, close your eyes po and make a wish po. Yes po, close your eyes and make a wish po, nay. Pikit na lang po tayo, nay, para mag-wish po. Okay na po, nay. Paman ipin parawista. Ang dami. Yes po. Kadami. Salamat sa... Ngayon lang talaga ako nagkaroon ng birthday ganito. Kaya hindi ako makapagsalita ng ano yan kasi oo. Ano naman, dali Yes po. naman. O sige na. Oh, nanay, ito na. Yay! Happy birthday ulit, nanay, from JFS Petals and Services po. Happy birthday po, nanay. So, very speechless daw si nanay kasi ngayon lang daw po siya nakaranas ng ganito pong surprise. And syempre, nay, sabi kong pa kanina is deserve po niyo po bilang isang dakilang ina na masurpresa po ng ganito. So, mula po sa JFS Petals and Services po, nanay, maligayang kaarawan po sa inyo ngayon at magkalusog at mahabang buhay po rin po yung request po namin sa inyo. So, yun mga ka-JFS, isang nanay na naman ang napasaya natin dito lamang sa Ocampo Camarines Sur. Kaya sa lahat ng gusto dyan magpa-surprise, please like and follow us on our social media account na naka-flash sa inyong screen. Kaya maraming salamat, nanay. Isang baway naman po kayo dyan. Nay, kaway po kayo. Tapos flying kiss, nay. Flying kiss.